Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Pagkaalis ng mga pantas, napakita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi sa kanya, "Magbangon ka, dalhin mo agad sa Ehipto ang mag-ina at huwag kayong aalis doon hanggat hindi ko sinasabi sa iyo. Sapagkat hahanapin ni Herodes ang sanggol upang patayin." Kaya dali-daling bumangon si Jose at ng gabing iyo'y dinala sa Ehipto ang mag-ina. Doon sila tumira hanggang sa mamatay si Herodes. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. "Tinawag ko ang aking anak mula sa Ehipto." Galit na galit si Herodes nang malamang siya'y napaglalangan ng mga pantas. Kaya't ipinapatay niya ang mga batang lalaki sa Bethlehem at mga palibot na pook, lahat ng may gulang na 2 taon pababa, alinsunod sa panahon ng paglitaw ng tala na natiyak niya sa mga pantas. Sa gayoy natupad ang sinabi ni Propeta Jeremias, "Narinig sa Rama ang malakas na panaghoy. Tinatangisan ni Raquel ang kanyang mga anak. Hindi siya maaliw sa tindi ng kalungkutan dahil sa pagkamatay nila." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Mga kapatid, ngayong araw na ito'y ating ginugunita ang mga banal na sanggol na walang kamalayan. Sila po ay naging mga biktima ng pagkaganid sa kapangyarihan ni Haring Herodes nang malaman niya na isinilang ang tunay na hari na siyang magliligtas sa bayan ng Israel. Ang kwento po ng pagkamatay ng mga inosenteng sanggol ay hindi na bago para sa mga Hudyo. Ito rin ay nangyari noong panahon na sila ay naging alipin sa Ehipto. Ito po ay mababasa natin sa aklat ng Exodo. Nang malaman ng mga Ehipsyo na lumalakas at lumalaki ang populasyon ng mga Hudyo, ipinag-utos ng paraon na ipapatay ang mga panganay na batang lalaki upang sa gayon ay masupil ang mga Hudyo. At nung mga panahon na yon ay isinilang si Moises. Siya ay patagong na iligtas ng kanyang ina. Inilagay siya sa isang basket at ipinaanod sa ilog. Mga kapatid, ang pagkakahawig ng kwento ni Moises at ni Jesus ay nagpapakita sa atin na sa gitna ng kamatayan, ang Diyos ay hindi nagpabaya. Iniligtas ng Diyos ang buhay nila. Hindi sila pinabayaan ng Diyos. Sa paglaki ng mga sanggol na ito, sila ang magpapalaya sa kanilang bayan. Sila ang nagbigay ng panibagong pag-asa na sa kabila ng kahirapan, pang-aalipin at pagpatay ng mga inosenteng tao, mangingibabaw at maghahari pa rin ang kabutihan laban sa kasamaan, ang liwanag laban sa kadiliman, at makakamit ang hustisya at kapayapaan. Mga kapatid, ang pagpatay sa mga inosenteng sanggol ay nagpapatuloy pa rin sa panahon natin ngayon. Maraming mga sanggol at bata ang namamatay dahil sa gyera, sa matinding kahirapan at pagkagutom, sa pang-aabuso, mga ina na nakabilanggo, at sa pagpapalaglag ng mga bata.
ni hindi man nila nasilayan ang buhay na kaloob ng Diyos sa kanila. Pinagkaitan sila ng buhay na dapat sana'y nabigyan sila ng pagkakataon na mailaban nila ito. Kaya naman mga kapatid, nawa ang pagsilang ni Jesus ay magpaalala sa atin kung gaanong halaga ng buhay at dapat nating pangalagaan ito. Maiwaksi nawa natin ang anumang forma ng karahasan at pagpatay na kumikitil sa buhay ng mga inosenteng bata. Mabigyan natin sila ng pagkakataon na mailaban ang kanilang buhay, kagaya ng paglaban ng mga taong nag-aruga at nagpalaki sa atin. Manaig nawa ang hustisya sa mga taong pumapatay ng mga sanggol at bata. Nawa ay biyayaan tayo ng Diyos na maging matapang upang maging instrumento tayo ng kanyang lakas na siyang magbabantay at mangangalaga ng buhay, lalo na ng mga sanggol at ng mga bata. Mga banal na sanggol na nagbuwis ng buhay para kay Jesus, ipanalangin ninyo kami. Amen.